i-ref pa naman yan. Sige, itayo mo lang doon sa gilid. Hindi, ganyan. Tanggalin mo. Yan. Then, you put the condensed milk. Scrape mo na lang ng spatula para simot lahat. Sayang na. Sorry. Medyo natakpan ng video. Tayang kamay. It's okay. Atras yan. Para magpapakita ko. Yan. Simot. Sayang kasi. There. Okay. Yan ang kagandahan pag may spatula. And then, hindi, ano mo muna, haluin mo muna before you do the, mixer. Yan, scrape, tapos scrape. Para balik din sa ano. Scrape mo yun, nasa gilid, oh. Yan. Yan. Bilisan mo, kasi ang ano, yan. Tapos, pating sa gilid, para mapunta sa gitna, haluin mo talaga. Okay, go. Ganyanin mo ng ganyan yun. Yan. Ang galing-galing ng baby ko. Aww. Add ko na yung coco. Scrape mo muna yan kasi nasa spatula. Lagi mo i-scrape. Sayang kasi. Tapos scrape mo ulit yung gilid. Yan, tak-tak. Then you add the coco. How rich! Ang sarap! You're going to add Oreo pa? Hindi na. Next time you put nuts. Actually, you can put, after nyan mahalo, pwede nang lagyan ng nuts, whatever. Mini marshmallows. Even, chocolate chips. Or yung chocolates. Yan. Spatula mo. Kasi nasa gilid may mga coco pa. Tsaka may cream dun sa gilid. That's it na. Gusto ko halang ako. Sige, scrape mo pa rin yung spatula. Make sure it's mixed well. Kasi pangit yung bubong powder, cocoa powder. Yung funny taste. Gara. Hindi mo magandang texture yung ganun. Biglang may buo. So, minimix pa niya ng bilisan mo kaya para talagang halong-halo. Para nahalo siya na thoroughly. Wow, it's so thick. Ay, ang sarap na. Okay. Taas mo habang umiikot para yung mga yan. Okay. So, that's it na, anak. Okay. Tapos, ililipat na lang, huwag mo matanggalin. Ililipat na lang niya sa container. And then, how many hours do you need to leave it sa freezer? So, mga
Overnight or overnight, 6? Mga 8 hours to overnight. Okay. Ilalagay after that, yan na yung ice cream. Yan na yung homemade ice cream. And then, you put it in a container, freezer-friendly container. Tapos, you freeze this mixture at least 8 hours. And maganda kung overnight. Then, you're ready na. You can have ice cream na. Okay. Yes, I'm going. Yan. So smooth. Ang sarap niya. Tastes like yung dark chocolate. What we're using, yung empty containers ng ice cream na naubusan namin. Ayan yung ginagamit namin. And marami siyang yield. Approximately around 2.5 to 2.75 liters ng ice cream. Kasi hindi niya pinuno per container eh. So, approximately ganun karami ang nagagawa ng recipe na to. So, yan ang itsura niya. Mga between 2.5 between ganun, 2.5 to 2.75 liters ang nagagawa. Kasi ang container na yan is 1.5 liter ng ice cream ang kasya. So that's it. And then you freeze. Freeze mo na yan 8 at least 8 hours. Mas magaganda kung 24 hours siya. And then enjoy mo na. Ang sarap-sarap niya. Ayan. Tapos na yung ice cream, matigas na siya. The other one, makikita mo yung sa bandang left or right. Kasi may mga bits. Those are Oreo cookies na chopped. Nilagyan pa rin ng anak ko. So we will see kung masarap siya. Ito siya, yan yung see. And then the other one is the plain chocolate ice cream. And yung plain chocolate ice cream, pwede siyang lagyan ng mga nuts, marshmallows na maliliit. What else? Chocolate chips or your favorite chopped chocolate. Kahit yung brownie bits, ang sarap-sarap niya. Ayan. So, come on, let's taste it, anak. Dig in. Huwag mong itaas, hindi nga makita. Yan. Sige. Yung texture, so rich. Oh, see? Kita mo siya. So rich. Sarap. Masarap. Namising ako may kasama mas masarap siya kasi yung sa vanilla flavor. Ano kaya kung matcha? Ako, I will try. Meron pa akong matcha powder. Ang sarap niya. Kahit meron na siyang what's this? Chopped Oreo cookies. Hindi siya super sarap. Tama lang yung niya. Naglalaban kasi mas darker, diba, yung chocolate, yung cookies na, yung Oreo cookies. Masarap siya. Masarap yan pag yung Oreo cookies, yung minty. Diba mayroong flavor na gano'n? Oh, so yun na guys. See the texture. So rich. And creamy. See? Ta-da! Yay! Sarap. Okay. See you again sa next bonding namin sa kitchen. Thank you for watching. Bye!